mga guys. Karoon na ka-video kay nagpaspas na dalit ng mayo. Super late. Dugat na lang kamata. For si Sunday's ride. Muna mong ride, Sir Yoyo and Anton. Now at Marikina. Time check, 7 o'clock. Super late. Naguna na sila. Sunday ron mga guys, February 18. Ano ako sa duha ka klay mga guys. Kapoy mo sa mga ampas tayo. Relax lang tayo. Hinihara kayo itong duha na gula. Kapoy eh. Hangak. Kahit ya. Uy, tumbang mo to. Buhat na siyang cellphone. Ayan mo to. Hangak man mo guys. Hangak. Hayag kay adlaw. Lulhog mga bay. Puting bato, right turn. Murag buwan ako na diya. Murag lispalto na, minto na tanan. So na niya, game niya mountain bike. Okay. Iha. May lang mga guys. Kinuwat ako ba? Look at that. What a view. Okay, doon na.
na lang mga boys. Down sa kanalik. Sobrang kata. Kagamay mga boys. Atos ng sugat-sugaton. Then ko yung tagsatag balik. Ito nakatong duha. Sa katulduhan mga boys. Kaman makita. Ito si Yoyo Shelton. Pabalik na ta, balik, saka baso-baso, kape. Let's go. Baso. Okay na ta. Morning. Kape una. Malamig coffee mga boys. Kita on me. Nakita on me. Yan to ng Mr. Yoyo. Morning, sir. Ha? Umot lang. Okay ba? Hi, sir.
Napayusa ka. Napayusay. Puro lang mga awa ba? Pusa naman yung dagana, oy. Hop! Paborito ni Anton, Low Mountain. Jawa! Pinta man! Labat, labat. Amping, amping, nice ride. Oh, that's it for today's ride, mga bay. Short lang. Total distance 69.5. Time check 10:31. Short ride, coffee ride, maintenance ride. Okay, we're here. Not that.